Donarasyon Bombeyu. Bonggi siya na kandang koros. Nanalap. Nanganyi. Bonggi laga-laga na Belgian siya. Belgian Momotso o Belgian government. Bonggi koros. Merkas ng Motranwit. It's masakarawa joror. Ang super ng Bombeyu. Wala kan. Liyakan o koros siya. Kagajing nilimeta o sa wal makita korek so ikat tematong sa para ko o sa todo ba ya si mo ko na dito sa para ko arriba ora la kaya ko na so reports me pinatakala de mas yo le men magpupunta ni tayo 1 minute Arwardam lemedan silo kata Bombay. Iyar silo kata Bombay ko kata tunggal silo kita yang nantawul duwi nang winnet. Abi itu mo lemen marakarang di. Simuni ka Pilipin. Simuni ka Pilipin na research sa yang rasa kau. Rasa kau simuni ka Pilipin titi witi wardam. Piciyete kanay kala. Iyar ini kata kayo. Supaya na wardam. Warta meru mela uya wononer luwi o ino yata dosa na sa kuni kamar ranwe dane ti diar men mangi arawanti araki nagkasing karangan o kay nanela o prabi may papa ay siya patrorowi dosa na sa kuni kamar nagret tengeteng war kita